Wait. Oh. Live. Sulong Pinoy Rider. Hey everyone, Joey right here and welcome back to the Racing Line Live. And still here with my two best buddies, as always, Neil in Cebu and RJ here in Davao. Jay? Good evening. Neil, how are you there? Mayang gabi sa tanan. Yes, there you go. Mayong gabi, pre. Mayang gabi niya diha. Walay ulan ha. Ay, wala na. But there is a brownout scare. Baka magka-brownout Pero tayo bago ngayon. lang lumindol. Lumindol ba? Oh, bago lang. Bago lang siguro mga 30 minutes ago. Yeah, hindi ano. No, hour. Sorry, a while ago, wala pala akong microphone. Isa lang yun. Isa Ano lang lang? yung katao. Diba? O, isa walay problema pag brownout. Ah, okay. Bahala na brownout, huwag lang lindol. Si Mayor. Si Mayor, nandiyan ba si Mayor? Si Mayor. Nanonood yata si Mayor. Yan lang, yan. Ito. Online si Mayor. Wag yun siya problema. Wag yun siya problema basta brownout. Pero may Amo ba? brownout. Nga naman. Pero may brownout. Okay, so tonight our topic is traffic. So I guess kaming tatlo dito nag-agree na tipong this is not just a problem here in the Philippines but also a huge problem in first world countries. Tama ba, Jay? Even developing countries. Yes. Even developing countries. Grabe ng traffic. Pero malala sa atin. Oh, yes. So, Neil, you've been to Indonesia, you've been to Japan. Medyo ganun din, traffic din, right? Kuan daw na partner, pag traffic na, sign of progress daw na. Oh, yeah. So, Sign of progress. Muna lang sulti. oh. So that is why Partner. tonight, if you could join us, I hope I'm pressing the right button. Okay. Siya si Derek eh. Okay. There are lots of reasons bakit yung traffic. Discuss natin mamaya, no? But if you could share to us tonight, mamaya meron tayong mga individuals, some of our good friends from around the country na nag-share sa kanilang contribution. So ngayon, kayo, baka meron kayong ma-share in our comments below kung ano yung
just place in the comments below kung ano yung sort of contribution nyo in solving or suggestion in solving traffic jams. So, medyo traffic jams talaga yung problema ngayon. So, okay. Doon sa mga natanong natin, bakit traffic Pilipinas? Bakit traffic Pilipinas? Okay, let's focus na lang in the Philippines. So, I think, Neil, would you agree na tipong it's because marami ng sasakyan at wala ng lugar yung mga sasakyan na ito? I think there in Cebu, it's you know? Yes, exactly. Basically, partner, imposible good siya madili magka-traffic because as we all know, syempre, padagdag ng padagdag, no? So, everybody's buying new cars, so new cars on the road, and then hindi naman tayo nagpe-phase out. So, what other countries did? The older your car gets, the more expensive yung pagpaparehistro, registration. Yes. So, if you think your car is worth collecting for yung mga collectors na mga kotse, motorsiklo, so pag nakikita mo 1964 na Bentley tumatakbo sa Hong Kong. So ibig sabihin nun, ang mahal ng registration na binayaran nun. Because yun ang batas nila. Of course, syempre, there is it's so hard. I don't want to be in their shoes sa government because sigurado mababash na naman sila, anti-po. Pero wala tayong choice eh. For me personally, if we don't do that, we will wake up one day na lahat ng roads natin parang giant parking lot. Yeah. Wala na madadaanan. So yun lang, partner. But before we proceed, partner, dyan na naman si Paige, Suzuki natin. Hi, Paige! May gabi, Lordwig Ruyeras. Yan. Tapos, taga Cebu ni, Renante Ubas, Canonigo. Okay. Renante, may gabi. O si Glenn. Si Glenn. O si Boyet. Hi, Boyet. O si Mayor. Ayan. Oy, councilor. Kinsa na councilor yung ginapasabutan ni partner? Si RJ. Si RJ, councilor. Sinong RJ yan? Jay, you're running for councilor? Hindi ako. Ako? Yeah. Oh? Hindi. Ito daw. Non-political, non-partisan. Sorry. And of course, partner Howard, Catherine Howard. Hi, good evening, ma'am. Hey, good evening. Okay, So, Jay. mawala na, partner. Mawala na point. So, One more. Banks right now are offering, or dealership are offering easy means of car loans. Jay. Owning a car. Yes, 10% down payment, tapos yung loan. Ikaw, partner, you're a manager of a bank. Ako, I'm a loan officer. As in right now. Yeah, right now. Dati. So, yung mga tao or yung bank is offering easy way to, car loan application. So, yun din. Pero sa dami ng, if I heard marami ding repo, magpapabank loan pa sila. Ayun na nga. Ang iba dyan, nagpaparepo, tapos loan ulit. So that's sometimes that's never-ending story to. Yeah. Diba? It's a never-ending story. Anyway, I'd like to shout out kay Bim and Shane. Thank you for watching. Mamaya si Bim. May testimony siya sa traffic. Yes. Okay, so yun yung mga nakita na. Ang iba nagbe-blame sa gobyerno. Okay. We have to tackle on that one. It's not the we cannot blame the government kasi yung government natin merong transition or whatsoever. So yung noon pa ng mga government should have thought about it na tipong palakihin natin yung mga roads natin, padamihin natin yung mga roads natin. On that note, may certain era naman sa Philippine, hirap sabihin politics eh. May mga times naman talaga na nag-forecast. Katulad ng first MRT sa NCR, yun yung forecast ng Batang C5. RJ, hindi daw marinig yung mic mo. Ayusin mo yung mic mo, sabi ni Bim. Yun din eh. Hindi, malayo ka lang sa mic mo. Ito yung mic ko. Ayan na. Ah, Layo ba? position siguro ng mic. Wait.
Sige, partner, salita ka muna yung sa sinasabi ni RJ. Yan, habang inaayos yung mikropono ni RJ. Yan, our friend from Danao. Do, may gabi ini mo diya, Do. Do to X. Kumusta mo diya sa Danao? And of course, shout out sa Cebu Krypton Riders United. Jay. Happy 7th anniversary. Yan. Yan, CCRU. Okay na. Yan, okay na yan, RJ. Yan. Gladys June Castro. So, 7 years, 7th anniversary na day partner sa CCRU. Oy, si Silang, CRU. Ay, hello. Pres Ramil Dairo. Yan. So, happy anniversary, guys. So there we RJ go. ka na, okay na yung microphone. Go Yes. ahead. Sige, patuloy ka na. So, okay, partner. So, yun, no? Yun yung ano natin, no? Na tipong sinasabi ng mga tao. Then, meron pa nag-blame yung traffic enforcer daw. Ano daw, hindi daw marunong whatsoever. So, di ba? Actually, Ang daming ano eh. Actually, Jong, if kung papansinin mo, compare mo tayo sa first world countries, yung first world countries, yung mass transit ang carrier ng tao. Even in New York City, kung nakatira ka sa New York, it's very expensive to own a car. Imagine, yung parking doon, yung monthly payment, baka magulat ka, lagdating ka sa amount. Yeah, So, I know. people would rather use the mass transit. So, I think malaking bagay din na maganda ang infrastructure ng mass transit natin. Yes, sakto. Yeah, I agree. Okay, so sinabi ko kanina, no, na we'll be having this your personal contribution on how to solve traffic jams. So, let's hear it to some of our friends kung anong ang kanilang solusyon. Kasi sa tingin ko, yung tao mismo ang dapat mag-adjust eh. 'Di ba? For now, no? Neil, would you agree? 'Di ba? Yes, exactly. Kanya-kanya Exactly. tayo, For now, dapat wala meron tayong tayong share. 'Di ba? Okay, so Yeah. right now we are going to listen to some of our friends who Testimonies. Yes, Or ano ba yan? testimonies. Suggestions? Yeah, suggestions on ano yung kanilang what do you call this? Contribution. Personal contribution. Go ahead. So, as a citizen sa Davao City, siguro ang akong pwede contribute sa atong traffic para malisen ang traffic. Kung dili Yan na, RJ. importante ang atong lakaw, it's better to stay at home na lang ta para malisen ang atong traffic. And the same time, pag naka-stay at home ka, wala nagdagan ang imong sakyanan, nakatabang po ka sa atong ecosystem, which is kay ngano, kay ang aso manggod sa atong motor mo na muguba sa atong ecosystem, so nakatabang pud sa ato ang kinaiyahan. Pero kung dili gid kalikayan na makalaag or mulakaw jud ka ng mga panahon na, it's better to obey the traffic rules. Speed limit kay kung dili ka maghinay-hinay diya sa karsada, nadyo yung tendency na madisgrasya ka, di ba? 50-50 madisgrasya ka. O kanang disgrasya na imong buhaton, na tendency na makakos ng traffic, dili man na pwede nimo tanggadon diya antod wala ang mga investigador. Kailangan man na imbestigahan kinsa nakabangga o kinsa inibangga, di ba? So, asa kwan, ingana siguro ang pwede na to buhaton para malisen ang atong traffic diri sa atong dakbayan sa Davao. Salamat. Siguro sir para sa ko kung siguro sir kung dili importante akong lakaw, dili na lang siguro sa balay na lang siguro ko sir kung una na kay para at least males ato ang traffic sa atong kadalanan karon labi ng karong panahon na daghan na jud kay mga sakyanan, mga motor, di na to maiwasan na inana. So para sa ko sir kung dili lang jud importante akong lakaw, sa balay na lang siguro ko sir. Alang ka na ako, masulti na ako bahin sa traffic. Labi na karon diya sa Davao City. Ayan na, RJ, idol mo. Akong masulti no niya na masayot ka katanan. Ibuhat na sa panggobyerno, mabawasan lang ang trapiko. Karon labi na kay nagkadaghan ang sakyanan. Ganin ang panggobyerno nagahimog project, bypass, napay mga train, manusap na nga overpass. Usa ka na kada kung tabang alang ka nato, pero dili lamang kay tungod ka na ato ang saligan apan isip usab nga law abiding citizen
usab og action ila ginakaron panahon nga sugyot gyud sa tanan sa gobyerno nga kita stay at home kay ata sa sitwasyon nga pandemic. So dako kay ng tabang ila binakaron panahon na aron sa usab makatabang sa kinaiyahan, makabawas sa kinabang pollution labi na sa atuang kahanginan na daghan na kay ugaw ug yung usab saba apan karong panahon na dako usab ang tabang nga ikaw makapundog balay aron sa niya na mapahatag kag panahon sa imuhang pamilya ug yung usab sa imuhang balay ug panahon ko usab kung limpyo unsa pa diay mahimo kung mahimo lang gyud nga dili importanteng lakaw magpuyo na lang sa balay kung mao lamang ka na ang akong masugyot daghan salamat. God bless you. Thank you. Hi guys, my name is Chow. As a daily user of the road and my contribution as a rider about traffic is always follow the traffic rules na nasa dito sa Davao, enforcer na nakabantay, and then also always look for traffic signs, follow it, and then be defensive rider. And my concern is do not use bike lane or overtaking or going daanan, and then respect the bikers also because they are using the road also, and please respect all drivers, riders, bikers in the road. Maraming salamat. Thank you. Thank you. Isip ko sa ka-driver, tuman lang ta sa balaod trapiko. Kung wala po kay importanteng lakaw, stay at home na lang ta. Dili malungagan ang Kaila ko ni partner sa ah. kalsada na to kanang Ambot traffic. lagi, taga Bukidnon na siya. I'm Nico James Kapuyan from Davao City. As a daily user of the road, we should follow the traffic rules, traffic signs, at iwasan natin ang pag-drive ng lasing or pagmamaneho Uy, na may kilala ko nun. Kadungog ka, RJ, ha? Kadungog ka. yung puyat. Hindi ako yan. Bawal RJ, sa makinig Davao. ka, makinig ka. Bawal sa Davao. From Davao City, akong Thank ma-contribute you, as a Nicky. rider and daily user sa road, follow always sa traffic rules, and kung mag-overtake sa left side, make sure nga clear, and sa right side bawal sila ta mag-overtake sa right side, and labaw na about sa ato ang speed limit dapat maintain lang kita sa pangdagan. Salamat. Hi, I'm Charles. Thank you. And someone asked Thank you, Char. how Now, can you Charles. contribute as a citizen to help lessen the traffic? I actually have 3 points in mind to answer that question. First is, for citizens to not block roads while waiting for jeepneys or taxis. What tends to happen is if they wait in the road, tends to block some of the lanes, which causes a bit of traffic. Right? So people should Thank you, only RJ. wait in loading Anak ni and Vernon unloading to, ah. stations and, of course, in sidewalks. Second is, people should also follow traffic lights. Traffic lights aren't just for cars or motorcycles. It's also for people as well. Ah, Malapit. So, Malapit na dumugo ilong ko people eh. should always wait for the pedestrian crossing lane to lit Wala pa, before they wala pa. cross to pedestrian lanes. Otherwise, it will cross traffic. Lastly, is people should only use the pedestrian lanes to cross on lanes. Alright? Sometimes people just cross anytime without consideration of having accidents and stuff like that. so ito yung mga So, to walang avoid sasakyan. those problems or Mga linya, accidents, Pedestrians. people should Oo. only cross. We'll to talk about that pedestrians. later. Yeah. Alright, so that's it. Again, my name is Charles, and you have an awesome Nice day. point, Charles. Thank Thank you. you. I'm Lordwig of Matina, Davao City. I'm with Davao Bolt Cycles Yan si Riders with Lordwig. PG and Page. So, traffic. The helplessness is paralyzing and so frustrating, especially when you're stuck in a jam. And first step in solving any problem is recognizing there is one. So, siguro, ang masasabi ko lang, wala namang nagbago eh. So, there's nothing new. So, back to basics pa rin tayo. For me, we should instill to everyone biker or driver discipline. Because for all we know, a significant percent of all the road accidents involve motorcycles.
It starts with, wearing a helmet. Pero hindi lang dyan. Let's admit it. How many riders have we seen that are texting while on the road? Uy, kilala ko yun. Or even drivers of four-wheel vehicles that are texting while driving. Kilala ko rin yun. And they cause traffic Nakamotor ha. by recklessly cutting through lanes in front of vehicles. So kailangan talaga natin i-instill yung disiplina. Next is, for me, respect. We should promote respect and road courtesy. Mostly sa mga road rage, they stem from the ignorance of how drivers should conduct themselves on the streets. So, for me, balik lang tayo, basic, disiplina at saka respeto sa mga kasamahan natin sa daan. As a local citizen, I'll just follow traffic rules, even the simplest rule. Sumunod lang sa mga rules kahit walang law enforcer na nakatingin. Kasi minsan, alam natin na may no parking ang isang area, magpa-park pa din. Kasi walang law enforcer ng Hindi ako yun. that simplest parking na naka-obstruct sa kalsada, nakakadugtong yan sa mahabang pila which results to traffic congestion. So basically yun lang siguro may ambag ko. Thank you. Thank you, Sir Lord. Tama. Hi, I'm Kinin Sumaratas from Oy. Island Garage, Camotes. Saan to? Regarding Kilala ko sa to. traffic nowadays, especially pandemic karon sir, is ang akong advice kay Si Kamote King Kamote King. Sa Camotes pala. Camotes Island. sa Kamote? sa gawas then Hindi, Camotes. Camotes Island. Alam Kamote sa Island. Camotes Island King. Sa sunod na lang or stay at home lang sa siguro kay mas makatabang pa ta sa dili ma-spread ang mga sakit-sakit karon ba. And then if naagin tay mga lakaw siguro nga importante nga kasagaran natong gamiton kay magsakyanan kay para less ang init, number one dili init, and then advice na mo po is kung pwede nga magmotor po ka para ma-lessen ang clog sa traffic sa Cebu. Mukuan ko ma-advise ko nga mas nindot ang motor gamiton sa karon panahon na. Thank you. Hi, Thank you. EJ, akong ngalan. Right here in Commonwealth Pinsan ko Avenue. yan. And this used to be the fastest highway in Quezon City, if not the killer whole of highway. the capital. Tama? Tama Tama naman na? tayo But dyan. because of recent growth in the number of private vehicles as well as the public utility vehicles here, Commonwealth Avenue is no longer the fastest highway in the metro. So during rush hour, marami talaga mga sasakyan dito, especially in the morning. And sometimes the traffic jam, they last all the way until lunchtime, and then it resumes from 5 p.m. all the way to 7:30. Sometimes the bottlenecks, they just end up trying to block the rest of the vehicles that are entering into the other side streets, as well as those who need the access to the other subdivisions. Anyway, we can't do much about the traffic jam here. So what's going to happen is other people like me, we don't drive every day. We don't drive all the time. Sometimes we just use the bicycle. If the distance is less than 2 kilometers or 3 kilometers, we use the bike instead. Or best to schedule your driving hours so you have to avoid the rush hour. Anyway, maayong adlaw sa inyong lahat. Thank you, Ito sa Pinsan. amin, sa Pateros, kahit may pandemic, traffic pa rin. Kaya kita mo ito, nakabalot na lang at ito na ang hinahanda kong kapalit. Parang Alan, thank you. Alan, thank you. Ito, Bimbo. Alam niyo ba, sobrang traffic sa metro. Pag magmotor kaysa magkotse. You should consider that too. Yeah. Bim, thank you, pare. By the way, Bim used to be the bass player for
True Faith. True Faith, yes. And kung kayo, sino gusto magpa-areglo ng music dyan, nag-aareglo siya. Yes. Just contact him. He has his Facebook. It's Bim Yance. Yeah, thank Yeah. you. Thank you, Bim. Thank you sa mga lahat ng nagbigay Nice ng bike, mga by the way. Yeah. Nice bike. Yeah, very nice, yes. Oh, partner, meron din tayo sa Cebu, partner. Yes, okay. Okay. Salamat kaayo sa mga bridges project diri sa Cebu. Dako kaayo ang tabang na lessen yun ang traffic. How much more kung naanay train diri sa atoa? Mas pilion pa na mogamit na lang o public transportation labi na kung rush hours. Rush hours. Gikan ni Renante. Renante Ubas Canonigo. Yes. So, And see? also, di apa partner, Toledo All Scooters Club. Ang gabi ninyo diha, tanan. May gabi. May gabi. And then, na-suggestion partner nga, this is part of Cebu Province. It's in Consolacion. Nalay ni suggest, si Gladys June Castro suggested nga dapat na skywalk no, in crowded areas such as SM, Mendero Hospital, and the public market and church. Kana diha partner kana nga stretch diha medyo traffic kay na partner. So which means daghang tao galabang or maraming taong tumatawid. Tama? Anyway, kasi yung reklamo niya eh. Yeah, on that matter, from Neil, the north, yeah. on that matter, Yes, if you go to Jay. Pasig City, yung sentro, yung may market, may City Hall, puro elevated ang pedestrian doon. Ang walkway. That is a good idea. Is this the one yung ano? Kung saan tayo ni Jong kumain ng wings? Yan yun, di ba? Yeah, but Chicken wings area. so Tiga Center yun. If you go to yung Pasig proper, yung the old city, interconnected yung yung City Hall, mga government offices, pati yung palengke through a pedestrian walkway paikot. Sayang hindi ko alam kung magiging topic yan. Pwede nating kunan ng You could check it out. Check out Pasig City Government. So for sure, one of the cause of the traffic is yung mga taong tumatawid, no? Yeah. Yung nga nabanggit kanina nung who's the guy na kinuwento niya, yung nag-nosebleed kanil. Sino yun? Yun. Yung the pedestrian. The guy with the white shirt. Anyway, sabi niya, he's got a point. Katulad dito sa sa Davao. I'm not bashing anyone, but for instance, nagda-drive ka sa downtown, kasi may speed limit tayo rito na 30 kilometers per hour. Ang nangyari, ang daming taong tumatawid without looking anymore. Kasi alam nilang hihinto ang sasakyan no matter what. Kasi 30 kph lang eh. So, ano nangyayari? Biro mo, every corner may pedestrian lane. Sa dami ng tao, sabay-sabay, yung pakonti-konti yung tumatawid, bigla lang tumatawid. Pag na-compound mo lahat yon, magkaka-traffic talaga eh. Yun yung point ng tao kanina. I hope, yung pedestrians, when you cross, please, mind, we as drivers, mind the pedestrians, but also, the pedestrians, ako rin pedestrian din tayo minsan eh, should mind the vehicles around. Kung nakikita mo maganda ang flow, wag kang biglang papasok. Di ba? Like, kung may traffic light, go ang sasakyan, wag kang tatawid. Di ba? Antayin mo mag-stop. Ba't ka napatawa? Di ba, Neil? Hindi, yung term lang ni RG na biglang pumasok, biglang pasok. No? Biglang pasok. Dumi ka na sisipan mo eh. Wala. Ito si Neil. Neil, live tayo, Neil, ha? Hindi na ako nagsalita. May hirap to. Balik sa traffic. Saan to, Jong? That's in EDSA. Yan. Yung kanina nagsasabit, terrible ron traffic ng Davao, subukan nyo ang EDSA. Ayan, kita mo yun. That's EDSA. Alam mo, ang tawag ko dyan, the largest car park in the Philippines. Car parking. Lintik. Okay. Tapusin ko to. If you travel from Makati to Ortigas, which is around what? 6-7 kilometers, sobra isang oras. Seriously. Magkatabi lang yun. Palabas pa lang ng Ayala,
30 minutes to 1 hour. And from that point to Ortigas, 1 oras. Yeah. Pag rush hour. Crazy. Crazy. Grabe talaga yan. Okay. Sabi ni Clarence partner, yun ang EDSA. Anyway, partner, baka gusto mong sabihin, baka gusto mong basahin Alam mo, nakakatawa? COVID na, baka I mean, gusto mo basahin yung yung page dyan sa Davao naman kasi ito eh. oh yeah. Nakita Kailangan mo ba, na raw RJ? ng Skyway. Actually, we can still, I think we can still help the traffic here. Matatapos na yung coastal road eh. Luluwag na siguro pagtapos hopefully. Kasi if we the coastal create, road will, ang tingin ko parati lindol dito tapos maglalagay tayo ng elevated. Parang nakakatakot. I mean, di ba? Tapos, hindi pa naman bedrock ang Davao, geographically speaking. So, gawan lang tayo ng bagong kalsada. Malaki pa lupa ng Davao. I think, sa atin, I think it's more of discipline. Katulad sa diversion, napapansin ko, yung mga truck kung saan-saan nakapwesto. Sana lagyan ng isang lane para sa truck lang. I mean, if you go to C5 sa Manila, Metro Manila, I know it's traffic, but sa C5, yung truck, isang lane lang. Hindi sila pwede lumabas sa lane nila. I hope sa diversion ganun din. Kasi, if you notice, if you drive sa diversion, yung kalsada, yung asphalt, gumalaw na eh. Dahil sa bigat ng mga dumadaan na truck. Isa pa yung motor. I hope may motorcycle lane din sa mga kalsada natin. Yes, kasi kahit saan sila sumisingit, delikado sila. I'm talking about their safety. Kung hindi sila makita ng truck, nasa blind side sila, ang dami nang nadisgrasya dyan. Yeah. Di ba? Kaya nga nilagyan ng speed limit eh. Kaso, pag walang nagbabantay, ano nangyayari, Neil? Pag wala yung pusa, anong gagawin ng daga? May kakilala ka ba dyan? Pusa? Anong pusa? Anong gagawin ng daga? Kung wala yung pusa, kung wala yung pusa, anong gagawin ng daga? Yeah. Di ba? Parang ganun yung laro eh. Neil, ano ibig sabihin mo ng may kilalang pusa? Hindi, yung attitude natin ba, it's just the same. Parang the same yung sinasabi ni RJ na pag walang nagbabantay, pag walang traffic enforcer, kumbaga anything goes. Parang ano lang yan, parang mentality talaga. No? I mean, it's so sad. It's a sad mentality. Tapos, especially ngayon, panahon sa pandemic, may dumagdag pa. I hope this will be corrected kasi ako naman, panic ako dito sa side ako dito sa mga responsible bikers, yung mga nagbibisikleta. Yeah, kasi kaya may bike lane sila. Nasisira yung image ng mga cyclists kasi because of this kung sa motor may kamote, ewan ko na lang anong tawag nila dito sa bisikleta. Baka carrots. Kasi baka isipin. Ano ba magandang tawag diyan? Hindi, dapat Tagalog yun eh. Tagalog. Pipino. Sili. Pwede pipino. Sili. Labuyo, pangsigang, anong sili yan? Hindi, kasi isipin mo meron talagang mga pasaway. Kasi understanding nila, since walang motor yung bisikleta, wala silang traffic sign or traffic law na sinusunod. Ganon? Kahit stop, isipin mo kahit stop, kahit saan, partner. Luzon, Visayas, Mindanao. Kahit dyan sa Davao, may mga reported incidents na yan. Kasi, ano again yan? Hindi ako nakikinig yung stoplight. For the bicycle, yeah. Bicycles, pag stoplight, akala Hinto nila sila. yung kotse tsaka motor lang ang humihinto. ang humihinto. Sumasabay sila sa pedestrian. Kasi yun, kumbaga tapos isipin mo wala silang no entry or wala silang one way kasi bisikleta sinasalubong ka. So hindi naman lahat. As I said, kung merong kamote sa motor, meron din sa bisikleta. Hindi, one more thing. I just hope excuse me nila. I just hope sige, go ahead. With regards to bikes, dapat siguro nakarehistro din sila. Kasi gumagastos ang government ng bike lane, right? We spent a lot on bike lane.
I think we should get some taxes para sa maintenance ng bike lane. Right? Tama hindi, Neil? What do you think? Tama. Tama. Para mawala yung kamote. Hindi, carrots nga eh. Whatever. Para makita. Mahirap kasi hindi, kumbaga napapasama yung napagan ang kanang mga responsible ng mga cyclista ba, kawawa naman. Totoo. May mga, di ba, long time na cyclist, nasisira yung pangalan nila because of this dito sa mga ayaw sumunod sa rules. Sa And batas partner, we trapiko. have Chavez Marco with us tonight. Yeah, I read it. Chavez Marco. Chavez Marco Chavez, Nyor, kumusta man kadihan, Nyor? Dila na ko isulti kung asa ka. Kaya di ra ba mo ipasulti, live ra ba ko ron kung asa. Hope maayo kadiha. Let's try to be like Singapore or Japan. Yes. No car, no Okay. garage. Yeah. Number 1, no car, no garage. Yan dapat talaga. Yan dapat talaga. No garage, no car. Yun. Tapos walang dapat magpa-park sa highway. Or Tapos, any number public road for that matter. Correct. Number 3, dapat mga lumang car na not well maintained, hindi na dapat I-renew. binibigyan ng registration. Yes. So, hindi naman traffic ang problema, disiplina lang talaga from the owners or the car or motorcycle owners. So, I agree with you, Marco Chavez. We all agree. wherever We all you agree. are. Yes. Pero Neil, excuse Yes, go ahead. singit lang. I hope we don't sound na masyado natin dinidiscriminate yung sabihin na yung tatlo anti-pura. Alam mo yun? Ay, baka makarinig tayo nun. First, let me clarify things. Bakit anti-pur? Kasi nga, katulad sa bike, sinabi ko dapat nakarehistro. Marami kasing mga trabahante na nagbabike talaga kahit na walang COVID kasi they have no other means of transport at nagtitipid sila. Siguro with regards to that, dapat ang registration nila kung katulad ng mga construction worker, yung mga nagtatrabaho na minimum wage, dapat yung bike nila, minimal lang yung cost for the registration. Yung ginagamit for leisure and sports, yun dapat ang taasan ng registration. Kasi kaya lang gumastos eh. Tama, hindi? Di ba? Isa pa. Hindi, isa pa. Sa akin, sige, go. Sige. Sa bike muna tayo. Yung sa bisikleta naman, the reason why ako is pro ako sa hindi na kailangan i-register yung mga bisikleta. For me naman is ang importante lang sa mga bikes or sa mga cyclists yung mga pagsunod lang sa yung pagsunod kahit sumunod pa rin sila sa traffic rules. Kaya natin walang rehistro, bisikleta sila kasi walang rehistro kasi wala namang motor, walang engine naman yung ginadala nila. Okay, fine. I agree with you. Tapos I totally agree also with the kasamang RJ natin ngayon. Kawawa naman yung kasi yung mga usually nagbibisikleta, meron din sa mga sabihin na nating mga working heroes, working class, yeah. Yung mga construction workers, no? Yung mga ganong klaseng trabaho. So kawawa naman sila. So kung dadagdagan mo pa yung gastos nila kasi annually syempre makukuha din sa budget nila yan. Kawawa naman. So for me, kahit hindi na mag-register ng bisikleta siguro, RJ, ang panawagan ko lang is yun lang, sumunod lang tayo kahit wala tayong sumunod na tayo. Actually, on that note, pwede rin walang bayad ng registration nila. Alam mo bakit dapat may registration? Kasi paano mo i-reprimand or ipe-penalize yung mga kamote na bikers, yung ayaw sumunod? Ano, pagsasabihan mo lang? Ay hindi, ulit-ulitin nila yan. The only way para maparusahan yung mali is, alam mo yun, mabigyan ng konting penalty yung mga erring riders. Right? Yun yung point ko kung bakit gusto ko i-rehistro. At saka at the same time, pwede naman ilibre yung working class sa registration. Yung mga leisure bikers siguro dapat hindi.
Kasi kaya na, can afford sila Okay. Di ba? Yeah. Ginastusan ng bike lane Anyway, Yeah, on ang that note, problema- again, ang problema, Yaya? ang problema kasi dyan ngayon, RJ, is paano natin madidistinguish na sabihin natin, hindi, malalaman naman natin sa uri ng bicycle na binibili. Yes. Okay, sige. So, pag mga ganyan, siguro, ano lang, I don't know. As I said, marami pa tayong... Well, it's a debatable issue. Pag-aaralan pa yan. Yes. Yeah, pag-aaralan pa yan. Dapat Ang isa pa, pag-aaralan yan. kaya ako nasabi, Jong, bakit mahirap ba kay anti-poor tayo? Kasi sabi ni itong si Chavez Marco, yung number 3, dapat mga lumang car na not well-maintained, hindi bigyan ng registration. Look, may iba tayong kababayan na talagang gipit na hindi ma-maintain ang sasakyan. I understand your plight, but also please bear in mind that we are discussing this and hinihimay natin, iniisipan natin ng paraan for the good of the majority. Tama hindi? Yes. Di ba? Of course. I mean, how could it be anti-poor kung para sa karamihan? Right? May study ka ba, John? Pero sa dun sa'yo, RJ, na yun, kung i-exempt lang yung mga well, paano if kamote is ayaw ito sa i-register pa rin yung mga bikes, pero kumbaga gusto mong sabihin it's going to be cheaper for them or talagang libre for them? I don't know. Pwede minimal cost lang. Kasi they're the working class. They're our heroes. I understand their plight. But we have to also monitor the bikes. The riders. Kasi according to Gladys June Castro, konti lang po yung bike to work. Kadalasan makikita po sa daan, nakaporma Leisure dapat talaga. magbayad ng buwis. Lalo na pag Sunday. Yan. Tapos, hi to Vladislaus. Yan, Alexi. Si Alexi. Tapos, according kay Dada naman, bike certificate for riders. Riders may secure certificates and have it revoked if they incur any offense. Actually, just like a license. Yeah, sino sabi niya? Of right. Si Dada. According si Dada, yes. Yeah, hi Ida. She's my friend. Kaibigan ng asawa ko from Pateros. Thank you, Ida, for the... Manila, from Manila. Yeah, thank you for the very well thought of, intelligently, ano ba ilalagay yun? Basta maganda suggestion niya. This is a good suggestion actually. Pero, pagdating dun sa mga sinabi nung isa, na yung mga paglinggo, nakaporma, yung bike mahal, magbayad kayo ng buwis. Gagamitin niyo yung kalsada Tama hindi? Yeah, I'm sure kayo dyan sa Davao, I'm sure meron din mga ganyan. Marami. Marami. Yes, Grabe. Yes. Actually, even my father rides a bike every day now. Tatay ko 74 years old. 74. Magkano bike niya? Magkano bike niya? Ay, hindi ganun kamahal. Pero yung bike niya, may daya, may motor. Yung electric yung yung mountain bike yung itsura. Pero may motor pala. Oo, pero okay naman yung thought niya. Sabi niya, tama to. Makakatipid ka, makakatulong ka, wala kang traffic. I get the point. Pero syempre, gusto ko naka-register rin siya I mean, for his safety also. Di ba? Yun lang naman yun Para dun sa mga bagong nanonood sa atin ngayon. Marami magagalit. Marami magagalit na magbabike sa atin. Tinatanong ngayon kung bakit yung topic daw natin naging bisikleta. Okay, for those who just anyway, kasi hindi kasi majority kasi ng mga nag-comment ng solution, no, or yung sa mga is bike. Hindi ako magdadala sa sasakyan papuntang opisina, magbabike ako. Na lang ako. So yun ngayon, no? So then binanggit din ni Neil kasi na tipong there are certain group of bikers na para bang stop pero dire-diretso pa rin. Yes. Diba? Yung sabi mo na tipong sumusunod sila sa sort of pedestrian na level considering na
Wala namang motor yung bike namin eh. So, yun. Kaya umabot kami sa topic na doon. Yeah. Kasi, kahit saan ka, gaya na sinabi niya kanina ni Charles, pedestrian ka, wala kang sasakyan, you can still cause traffic jams. Yes. Because of your doings na hindi ka sumusunod, kung saan-saan ka nagtatawid, kung sa Cebu pa, masiasa ka galabang, masking walay pedestrian, labang lang diha, basta way sakyanan, it could cause traffic, it could cause, accident or whatsoever. Accidents. Yes. I think, ang bottom line, anyone who uses the road, whether sasakyan, bisikleta, motor, or pedestrian, should observe the rules. Please respect the rules. Right? Exactly. Courtesy. Be courteous. Alam mo, think, hindi lang sarili isipin mo. Think about, isipin mo rin yung ibang taong nasa paligid mo. Tama, Neil? Tama. I agree. Yeah. Anyway, on that note, ano pa ba, Neil? Ano pa bang meron? Well, going back sa traffic, yun lang naman siguro, RJ. Tama naman kadalasan yung mga listeners natin or yung mga viewers natin tonight. It's more on, aside sa improvised public transport, in which para sa akin, yun talaga ang pinaka-solution. No? So, siyempre, hindi naman tayo gobyerno, hindi natin alam yung budget, especially with the pandemic situation ngayon. So, I don't know if parang nagiging later on na yan na problema. But talking about traffic, for me, I agree with public transport. No? Kailangan talaga natin ng maganda at safe na public transport. Then dun, magsisimula na dun yung ano. Like for example ako, if we have a good public transport system, ba't pa ako magdadala ng kotse? Diba? Yeah. Problema pa ako kung saan ko paparada. Mas mahal pa yung parking fee. Diba? So, the reason lang naman na minsan ayaw natin mag-public transport is number one, siksikan. Yun talaga. No? I mean, especially during rush hours. Buka mo MRT. Kumbaga, pagod ka na sa trabaho, gusto mo nang magpahinga. So, instead na makapahinga ka ng maaga, yun, wala. Maghihintay ka pa kung kailan ka makakasakay. Minsan nakakita ka pa ng away. So, in short, kana naman siguro, and then disiplina. Dako sa kayong factor ang disiplina para ma-ease up ang traffic situation. Nanata dire, I mean, we are here already. Kung bisag-unsa pa ng mga solutions, it's highly acceptable. It's a matter of if it's really applicable now or can we afford it? Sometimes that's a question that we have to ask. So, disiplina. Kanang disiplina, maugyapon na. Like, for example, corner or intersection. This is a very common problem. Anywhere, intersection. Alam mo na nga hindi ka makakalusot. Kasi porket green light pa. Talaga sinisik yung puso ng sasakyan mo doon saan mo. Diba? Kasi green light pa ako. Punta ka ng stoplight, ng red light. So, paano pa makakadaan? Yung nagko-cross naman from your right to left and you're from left to right. Nasa gitna ka, hinaharangan mo yung daan. Diba? True. That's a very common example, partner. And I'm sure it's happening all over the Philippines. Mapa-Luzon, mapa-Visayas, Mindanao ka man. I'm sure merong ganyang klaseng problema, no? Yung sinasabi nilang bumper to bumper, literally ginagawa ng bumper to bumper. Siyempre, hindi ka pa nga makakalusot, di ba? So, kung pwede paunahin yung nasa kanan, yung nasa kaliwa mo, padaanin mo na. Oo. Keep intersections open. Tama, hindi? Oo. Tama. Tapos, kung pareho naman kayong dadaanan, siya galing sa left. Galing siya sa left mo. Tapos, magle-left din siya. So, meaning, ikaw diretso ka. So, meaning, pareho kayo ng direksyon. Now, solution naman dyan is magbigayan. Di ba? Kumbaga, alternate. Kumbaga, mauna siya, susunod ka, mauna naman yung nasa kaliwa, susunod naman yung nasa likod mo. Yung magaganyang disiplina sana, yun, kahit papaano, I'm sure, makakatulong pa rin yun sa traffic flow na sinasabi. So, instead of pointing
gobyerno. As I said, we are not pro-government, we are not anti-government. Sa atin is practicality and kung ano lang talagang realidad. No? Sometimes reality hurts, pero as I Reality said, bites. wala namang personal to. Ang sa amin Palabas. is, nagsasabi lang kami na kung ano yung pwede nating maiambag. No? Yes. In our own little Definitely. way. Yun naman talaga yung topic for tonight di ba? What is your personal contribution? Because whoever, kung yung gobyerno talagang may plano, hindi yan overnight So they have to plan it forward. Ang dami Long-term pang planning. gagawin. Long-term yun Long-term planning. So I believe there are plans, there are lots of projects, mangyayari talaga yan, the public transport. So that's why we're talking about this one right now because ano yung personal contribution mo para hindi magkaroon ng traffic. So basically, ang daming nagsabi na tipong yun na nga, no? na magbabike. Kaya kami umabot doon sa point na tipong yung magbabike, kailangan din nila ng disiplina sa road. Kasi syempre nakikishare ka na Though maliit yung bike mo compare sa sasakyan na nadadalhin mo, but still you still need the road discipline. Tapos yung iba yung sinasabi din nila, majority sa mga nagsabi na hindi na ako lalabas. That's Kasi, good. Yeah, hindi na ako lalabas kung wala kang business doing outside, something like that. So, yun. So, if you could lessen that one, that's it. You could walk if you want to go to a very grocery stores, buy errands or whatsoever. Then yung iba is yun na nga, no? So, partner, ito, basahin naman natin yung mga reactions sa mga viewers natin. According to Ma'am Gigi Lebron Oganda Aldea, proper city planning lang talaga. Okay? So, this is regarding road widening naman tsaka yung mga road structures natin. And according to Alexei Vladislaus, bikes still have traffic rules. Once they step out of their bikes, they are to follow the pedestrian rules. Yun. Kung baga hindi yung nagbebisikleta sila, nakisaw-saw sila doon sa sidewalk, no? Bumaba sila ng bisikleta. Kung gusto nilang makisaw-saw doon sa sidewalk, kasi libre yung sidewalk, bumaba sila sa bisikleta nila at maglakad sila. They just go back, According to Marco Chavez, tama, respect the road rules if you are using the public road. And kay Ma'am Gigi ulit, agree sa good public transport system. Hi Gigi, kamusta kay Alan? Sakto yung Chief Marco Taga-Pateros. Tapos according to Lord Rick naman, kasamang Lord Rick natin, is during this time of pandemic, it's difficult to share common space in public transport. Yes, I understand. We understand. Correct. We understand kung bakit magdadala ka ng kotse. Yeah. Correct. Tama naman yun. Kay Ma'am Gigi naman, and more understanding from car owners too. Everyone shares the road. Ito yung sinasabi natin magbibigayan para iwas road rage tayo. We are just practicing a healthy conversation here. Guys, that's from Marco Chavez and from Vladislaus ulit, Alexi. Disiplina lang jud kulang, Sir Neil Labrador, sa motorista and cyclista kay maujud na ang dilema. Especially sa Cebu. Murag, di lang siguro nato i-single out ang Cebu. Sir. Dili lang na sa Cebu. Ibang Pilipinas na. Ibang Pilipinas may problema. And panghatag, makaon, Chief Marco Chavez. Nabasa ko nga. Bakit mo binasa? Hindi, ito si Marco Chavez, mapagbigay ito. Minsan nagpapadala bigla ito ng mga chicharon. Minsan yung mga ang specialty doon, alam ko yung yung chocobud yung chocolate na budbud na may tsokolate sa ilalim. Padala dito. Dapat padala rito. Kung alam mo saan mabibili yan, hindi. alam mo na kung nasaan si Marco Chavez ngayon. Teka, sanday lang. Kung kakain ka, mamigay ka naman. Di ba sa atin? Hindi, mamimigay talaga yan. Si Marco Chavez, mabait yun. Namimigay talaga yan. Jong, bigay mo yung mailing address. Yeah, i-text nyo lang yan. Tapos according kay Ma'am Dada, I'm not driving. That's my contribution. Yes, kasi may driver ka, Ida. Ida, may driver ka.
O, sino to? Tujong, RJ, Ito si ano, and, this is Edward Howard, yung pinsan ko sa Commonwealth. Sige, basahin mo, pre. Okay. Sige, basahin mo, pre. So, not just new roads and expressways, pero dapat may limit din. Okay, so not just new roads and expressways, pero dapat may limit din on new vehicles, or at least instituting a cap on the new vehicles registration, as well as the right numbers on current vehicles, kasi sobrang dami na talaga ng number of sasakyan, especially here in NCR pa lang. Proper traffic enforcement is okay in conjunction with driving skills and discipline sa bawat motorist. Here in Quezon City, we finally have bike lanes. Bike lanes sa wakas, and it is a boost for healthier mobility as well as being environmentally friendly. Yun. Thank you so much. Ijan, thank you. Yan, tapos Sir ay, akala ko sino to? Si Sir Franks pala to. Nagpalit na naman ng pangalan. Ilis-ilis magkagpangalan ka, Sir Franks. Good. Sus. Okay, so Sir, public transport is not capable of bulk passengers to lessen cars. Yes, tama nga yan. So it's really public transport, pero yun na nga, may point din yung hindi pa natin maano yan ngayon kasi regarding public transport, kasi because of the pandemic that we are experiencing right now. So medyo delikado naman. But basically we're discussing about solutions about traffic, kaya nababanggit natin about public transport, which is para sa akin din. With regards to the COVID situation right now, if you have no business outside, please stay at home. Diba? To lessen the traffic also. Tsaka it's safer for all of us. Yan, tama yan, RJ. Makinig ka sa sarili mo. Kaya hindi ako lumalabas eh. Nagsalita. Tindi to nila. Kanina ka pa. Jong, nasaan ka ba ngayon? Sa bahay? Nasaan ka ngayon? Ako? Bahay. Nasa bahay, studio. Sa bahay. Ako nasa bahay. RJ, nasaan ka? Nasa studio. Tarantado. Ang lakas mo mong bolja ka. Punta ka nga rito. Okay. So just to recap, maraming salamat doon sa mga nag-share kanina sa mga video. Salamat. Yeah, maraming salamat sa lahat ng nag-comments kanilang contribution. Yeah. Sa mga nag-comments ka. And to all also na nag-comment sa today. Tsaka nagpadala ng video. Yes, yun na nga, nagpadala ng video. Thank you. So, ngayon, tatanungin ko tong dalawang kasama ko. Unahin natin si RJ. Si Neil. Si Neil. Nandun sa Cebu. Sa bahay niya sa Cebu. Okay, Neil, tatanungin ka namin na nasa bahay mo. Sadali lang ha. Pang ilang bahay yan? Yan ang gusto ko itanong. Ano ba yan? Kasi may bahay. Ano ba yan? May apartment o may condo? Saan ba? Makabalos. Nakaganti ako. So, Neil, ang tanong ko ngayon, ano ang personal contribution mo para to sort of solve this traffic jam situation? Lessen the traffic, partner, is yun nga. I'm also guilty of sometimes parang yun nga, like lalo na pag nagmamadali ako, sometimes yun, beating the red light, yung mga ganyan, like sinisiksik yung yung sasakyan kahit hindi na pwede. So yun, kumbaga parang parang sinasabi ko na rin sa sarili ko, I include myself na yun, sana masunod na natin yung mga traffic rules and regulations. Malaking factor yun. Malaking factor talaga yun na magbibigayan sa daan, disiplina, and hopefully na tama yung as I said kanina, yung comment ni Sir Edward kanina. Yun yung comment ko kanina nung umpisa pa lang tayo na
hindi naman siya sana hindi siya ma-misinterpret na parang anti-pool. Pero as I said, parang ano yan parang lalagyan ng tubig ba? No? Lalagyan ng tubig. Lagay ka ng lagay ng tubig, hindi naman nababawasan ng tubig. So, ngayon bibili ka ng mas malaking jar. Hanggang sa bibili ka ng mas malaking jar pa. Hanggang saang or hanggang gaano kalaking jar ang bibilhin mo na you think kaya pa or kasya pa sa bahay mo para hindi lang umapaw yung tubig, 'di ba? So, meaning kailangan talaga natin mag-cap. Hindi lang pwedeng dagdag ng sasakyan. Widening ng road. You mean to say hanggang sa umabot ng point, puro na lang tayo kalsada. 'Di ba? So, I know it's a very hard decision to make. As I said, hindi naman natin problema yan. Hindi naman tayo mga politiko. So, I just hope masusolusyonan na yan. But personally, I have to discipline myself more sa daan para to set as an example. Yan, RJ, tingnan natin. Gusto ko makinig kay RJ. RJ, ano ang personal contribution mo para sa ng traffic? Hindi ako lumalabas ng bahay. Ba't ka nandito ngayon? Wala na traffic, gabi na O, di ba? So, okay, solved. Ayun na. Teka, by the way, nag-text yung asawa ko. Para raw ako sumisigaw. Malakas raw boses ko. Sorry si Derek technical problem. Anyway, seriously, on a serious note. Well, lahat naman ng sinabi ng nagsuggest, mga viewers natin, yung nagbigay ng mga videos natin, lahat yun tama Tama rin si Neil, kahit na minsan ayaw ko maniwala kay Neil. Alam mo yun? Alam mo, sometimes we're guilty of violating some rules. Siguro nafu-frustrate na rin kasi tayo with the current situation ngayon na dapat na-resolve na noon pa. Kasi naalala ko, back in 96 or 97, we're the third worst traffic in Asia. Noong time na yon, it was Tokyo, Thailand, then tayo. But, you know what's funny? Gumanda ang infra ng Thailand. Na-overcome nila yung traffic, tayo na iwan. I mean, if they can do it, siguro naman kaya rin natin. I still believe na tayo rin makagawa ng paraan. So, on that matter, Jong, pwede ka umupo para malabas natin camera. Hindi ko na lang sasabihin Nakatindig Hindi pa tayo tapos, direct. Alam mo yun? Anyway, alam mo, kulang yung material Meron pang ang picture share sana si Jong. Wala lang kaming time. Nagkaroon ng technical problem dito. Si Jong lang makaka-resolve. Hindi ko alam yung mga pinipindot niya. Bakit RJ? Anong nangyari doon sa thumb drive na yun? Saan? Bakit hindi pwedeng ilabas yun? Yung thumb drive na sinasabi mo kanina. Ay, hindi, wag na. Atin na yun, ikaw talaga. Yeah. Sensor. Okay, it's already 1 hour. On that matter, I like to end my statement. As much as possible, lahat tayo, I think, konting tiis pa, konting pasensya, wag ilagay yung init ng ulo sa ulo. Ikain nyo na lang or itakbo nyo o i-exercise nyo, whatever. Or tawanan na lang. Tawanan mo lang kasi nakakainit. Tawanan na lang. Especially sa Manila. Minsan yan ang ginagawa ko. Alam mo, especially sa Manila, pag nagda-drive ako, may iinit talaga ulo mo. Kasi lintik, kung maraming kamote na nagmumotor, sa tingin ko, mas maraming driver ng 4 wheels. Driver sa 4 wheels. Nakamote. I mean, I'm sorry, pero siguro they're just frustrated, just like we are. So, on that note, pasensya na munang kailangan natin, disiplina, and please, try to be courteous as possible when it comes to road manners. Wala tayong magagawa. Tayo rin magkasama rito, balibalik na rin natin. Di ba? Agree. Okay. Si Direk na.
Okay, so again, of course, same with Neil, no? Guilty din ako sa mga, little things Parati kang galit in Witness ako dyan, traffic, witness ako dyan. no? Yung kung nagmamadali pa minsan, of course, dito sa Davao, merong speed limit. Syempre. So, yun. Or minsan, guilty din ako sa, Breaking the speed limit. breaking the speed limit. Bukas Things like that. But my personal, May nanonood na. May nanonood but my na. personal, ano daw? Pag-amin na to. May nanonood na. But of course, my personal contribution. Ano daw? Submissible sa korte yan. Submissible sa korte yan. Pwede kang huliin. Admissible. Oo. Hindi, ano pa yun? Kailan ba? 2015? 16? Hugas kamay. Anyway, hindi, nahuli ako, syempre. Natikitan tayo. Anyway, but my personal contribution to traffic, now, since na medyo maganda lang yung geographical location ng bahay namin, malapit sa Ayala, so nilalakad ko lang magbili ng grocery, but paminsan, okay, mainit, lumalabas ako, nagdadala ako ng sasakyan, but I see to it that I buy a lot. I buy everything. Yung tipong good for 2 weeks. Good for 2 weeks or 3 weeks. Kumbaga, kung utusan ako ng asawa ko, bibili ka ng ganito, bibiliin ko na good for 3 weeks to 1 month. Nauutusan ka ng asawa mo? Wala. Sa bayan ko parati. So ako nang inuutusan ngayon. So yun, no? So, errands. So, So yun, no? So basically yun yung sort of contribution ko. And if I go to work, if I go to my business, siguro before akong pupunta, kung tipong kailangan talaga akong pupunta. Pero kung di ko kailangan pupunta na tipong I don't need to go. Meron namang Zoom. Pwede kami mag-Zoom meeting o telepono. Usap ka sa telepono, anong dapat gawin? Siguro, videohan nila sir, yung construction, ganito na yung nangyari, ganito, videohan or whatsoever. So there are things that you could do personally na di mo kailangan lumabas, di mo kailangan mag-ano. So, I think that will help, more or less. Okay. Ayos. Neil? Si Neil, natatawa sa'yo eh. Ayaw maniwala na pwede Ayoko na mag-comment. Tahimik na nga ako, RJ. Binalik mo pa. Tahimik na nga ako, wala na akong sinasabi. Okay, so again, sa lahat ng mga nanood sa amin, maraming salamat, guys. Thank you so much for all of those. Thank you. To all our friends and family who are watching, thank you very much. Yes, and... Tsaka magpasalamat din kayo dyan. Kanino? Magpasalamat kayo kay Marco Chavez. May darating na chocobot dyan. Ayun, Marco Chavez. Maraming salamat. Hahatian namin ni Jong yan. Teka, Jay, mag-usap mo na nga kay Neil sa saglit. Bakit? Live pa ba tayo? Kukuha ng beer yan. Ay, hindi. Inaayos niya yung camera. Ayan, pero nakatindig. Pero on that Neil, bumili ka na ng bike. Ano ba yung umuusok dyan sa harap nyo? Parang may nakikita ko minsan. Wala, yan yung back clean kanina. Kasi nga, kahit na fully vaccinate ka. By the way for everyone's information, both of us are fully vaccinated. We're 6 feet apart. May air filter sa pagitan namin, this one. Yeah, At yung umuusok kanina, yung back clean. Yun yung back That's clean. back clean. Okay. At kaming dalawa lang sa studio. Pinalabas namin lahat. Remote control ni Jong lahat. Maraming tao dito. Okay, so guys, that's it. Parang di ko naayos yung camera na yun. Inaayos mo na. Okay guys, so thank you so much for watching. Sa lahat ng mga nag-comment, lahat ng mga nagbigay ng videos nila, maraming salamat. Thank you so much. We'll see you again next week. Next Friday again. The topic will be shared within the week next week. Wala pa tayo? Wala pa tayo pa-plug? Wala pa tayo pa-plug. Okay. Alright guys, maraming salamat. Neil, take care. We'll see you again. Thank you. Good night. Thank you. Ingat kayo dyan. Ingat kayo lahat. Kayo din. Mavalos.
Pare-parehas ang habol natin sa buhay. Kasiyahan, kapanatagan, kalayaan. Di ako susuko hanggat makamtan. Kaya ang langis na gamit ko, Shell Advance. May kumpletong proteksyon para sa makina. Para ma-maximize ang horsepower at ma-enhance ang fuel economy. Para maabot ang mga habol mo sa buhay. Sulong Pinoy Rider.